The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pursuant to Section 49 of the Rules of the House of Representatives, all House bills and House resolutions relative to the grant or renewal of the franchise application of ABS-CBN Corporation are hereby laid on the table. Mr. Chair, Mr. Chair, Kong Jonathan, point of clarification lang po. Ano po ba ang ibig sabihin ng laid on the table, Mr. Chair? Committee Secretary. Para sir na ano na siya, kill. Maraming salamat, Mr. Chair. Ibig sabihin po itong usapin patungkol sa pagre-renew ng application ng ABS-CBN ay hindi lang po isinantabi. Ito po ay tinapos na ngayong araw na ito, Mr. Chair. Tama po ba? That is correct. Patay na sa kamara ang renewal ng prangkisa ng ABS-CBN. Yan ay matapos ibasura ito ng House of Committee of Representative Franchises. Ibig sabihin po niyan, hindi na po ito matalakay sa plenaryo. Sa boto ng 70-11, naprubahan ng committee ang rekomendasyon ng binuong Technical Working Group na nag-isa-isa sa mga umano'y paglabag ng TV network. Comsec, please call the roll and determine if there is a quorum. For our members present in the Zoom and plenary. This is just short because yesterday we witnessed a thorough, comprehensive summation of the arguments on both sides of the question of whether ABS-CBN deserves another grant of the high constitutional privilege of a legislative franchise to operate. It was the culmination of a series of long hearings at which these questions were raised, answered, and debated. So the task of this TWG was to determine initially the likely consensus among members of the whole Committee on Legislative Franchises and to prepare a report and recommendation for this committee's consideration. The consensus was determined by the Technical Working Group by consulting some of the members, and although not all members were consulted because, you know, the inclinations of a lot of the members could already be determined from their conduct during the hearings, the questions they raised, and the points that they argued. Also, this consensus was arrived at after consultation with leaders of blocks in the House. Anyway, Mr. Chairman, this vote that the committee is about to take will determine whether the TWG's initial determination of the consensus is correct or not. Andito na po yung report ng ating Secretariat. Linawin ko lang po, 85 members ang present, 44 po pala yung majority na kailangan. So, ang nag-yes, 70. Ang nag-no, 11. Dalawang ang nag-inhibit, isang nag-abstain. Ayun, yun ang total. So, 70 ang yes, 11 ang no, dalawang nag-inhibit, isang nag-abstain. The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pursuant to Section 49 of the Rules of the House of Representatives, all House bills and House resolutions relative to the grant or renewal of the franchise application of ABS-CBN Corporation are hereby laid on the table. The Committee Secretary is hereby directed to inform all the authors of the bills and resolutions of the decision of the Committee in writing, and as far as practicable, though electronic mail, within 5 days, stating the reasons therefore. Mr. Chair, Mr. Chair, Kong Jonathan, point of clarification lang po. Ano po ba ang ibig sabihin ng laid on the table, Mr. Chair? Comsec. Committee Secretary. Para sir na ano na siya, kill. Maraming salamat, Mr. Chair. Ibig sabihin po itong usapin patungkol sa pagre-renew ng application ng ABS-CBN ay hindi lang po isinantabi. Ito po ay tinapos na ngayong araw na ito, Mr. Chair. Tama po ba? That is correct. Kong Defensor. Mr. Chair, Mr. Chair, in parliamentary courtesy, when a bill is being approved, we don't necessarily vote no because we just lay it on the table just to make it stay in the committee. But technically, Mr. Chair, for a franchise application, the effect would be to kill the application of the franchise. But it is still in our rules laid on the table. And Mr. Chair, as this is a historic moment for the House of Representatives and, of course, for the Filipino nation, I move that all members, Mr. Chair, who voted for the adoption of the committee resolution be made as co-authors. I so move, Mr. Chair. There is a motion to include all members of the committee who voted for the adoption of the committee resolution denying the franchise application of ABS-CBN Corporation. Any second? I second, Mr. Chair. Is there any objection? Who voted? Not present. I'm sorry. I withdraw my objection. Without any objections, motion is approved. Mr. Chair, I move that the committee adopt the other findings and recommendations contained in the technical working group report. Mr. Chair. There is a motion to adopt the other findings and recommendations contained in the TWG report. Any second? Second, Mr. Chair. Is there any objection? Hearing none, motion is approved. Mr. Chair. Kong Defensor. For purposes of transparency, I move that we authorize the Chairman of the Committee on Legislative Franchises to release the TWG report and the adopted committee resolution to the public and other committees of the House. I so move, Mr. Chair. There is a motion. Any second? Second. I second, Mr. Chair. Any objections? Hearing none, motion is approved. Mr. Chair, mukha pong tapos na ang usapin ngayong araw na ito. Mr. Chair, I move to adjourn. Mr. Chair? Mr. Chair, let me, before I second the motion, let me just congratulate you. Also those who voted no, the members of the minority are all here. Those who have worked in the, for the 11 hearings, the 12 hearings, Mr. Chair. Let me congratulate you, Mr. Chairman, again, and the TWG group. I second the motion, Mr. Chair. Mr. Chair, before we adjourn? Yes. I just want to be clarified if this committee report will still be... I just want to be clarified if this committee report will still be presented to the plenary. Not anymore. Hindi na po. Today is it, no? Mm. Okay. Mr. Chair. Congarin. Mr. Chair, we are in receipt of some text from fellow members from the minority who would like to insert explanation of their vote. Yes, pwede po i-submit na lang po sa committee. Thank you. Thank you, Mr. Chair. As there are no other matters to discuss and there's a motion to adjourn, duly seconded, hearing is adjourned. Nakikita nyo ipinapaskil po ng NUJP dito. E tawagin po natin yung scorecard. Mamaya, yung mga miyembro ng House Committee on Legislative Franchises, boboto. Ililista po natin dyan kung ano ang kanilang mga boto. Huwag po natin kalimutan kung sino sila at kung paano sila bumoto. Pinikilala din po natin ang mga mag-aaral ng Polytechnic University of the Philippines. Nakuha ang mga tagapulupi, mga scholar ng bayan. Siyempre, natin po ang associate member ng NUJP, yung UJP-UP Diliman. Kaya naman sa mga taga-UP. Kaya mabanggit. UP, kaya lang mas bagay nyo. Pero ang ikinalulugod po natin, ang mga kapamilya, sa gitna ng alinsangan, sa gitna ng init ng araw, at nagbabadyang ulan, tayo po ay nagkakaisa ngayong hapon. Meron na po tayong pumasok na balita mula mismo kay Ms. Jing Reyes, the Technical Working Group of the House of Representatives Committee on Legislative Franchises has recommended not to renew not to renew the ABS-CBN franchise. Nagbabadya po ngayong hapon ng ating pagtitipon na isang condemnation rally. Condemnation rally dahil sa kabila nang wala silang mapatunayan na iligal na gawain ng ABS-CBN. Sa kabila ng paulit-ulit na sinasabi ng marami na mas makabubuting magpatuloy ang serbisyo ng ABS-CBN. Talagang sinunod nila ang kagustuhan ng kanilang prinsipal. Huwag naman po natin kalimutan, ang lahat ng ito ay nag-umpisa sa isang banta, ng isang pikon. Na ang sinabi niya, huwag nang umasa ang ABS-CBN na marirenew ang kanyang franchise. Ang dami pang tseche-puretse na pinatawad niya na raw ang ABS-CBN. Hindi naman niya maawat ang kanyang mga kakampi na durugin ang ABS-CBN. Subalit sa pagdurog sa ABS-CBN, sino ang nawalan? Hindi lamang ang mga Lopez ang nawalan ng negosyo. Hindi lamang ang mga empleyado ng ABS-CBN ang nagbabantang mawalan ng trabaho, kundi ang 110 milyong Pilipino na umaasa sa Kapamilya Network para sa balita, impormasyon, serbisyo, tulong at aliw. Ipinagkakait ng tiraniya ng Duterte administration ang Sa botong 70-11, inaprubahan ng komite ang rekomendasyon ng Binuong Technical Working Group o TWG. Sa findings, sinabing kaduda-duda ang Filipino citizenship at katapatan ni ABS-CBN Chairman Emeritus Eugenio Gabi Lopez III dahil hindi na irehistro ang kanyang kapanganakan. Kawalan ng patunay na Pilipino ang kanyang mga magulang nang siya ay ipanganak, patuloy niyang paggamit ng kanyang US passport at pagboto sa US elections. Punto ng TWG, ipinagbabawal ng saligang batas ang isang banyaga na magmay-ari ng isang mass media company. Paglabag din daw dito ang pagbenta ng ABS-CBN ng Philippine Depositary Receipts sa mga dayuhang mamumuhunan. Sa isyu ng limitasyon sa saligang batas na hanggang 50 taon lamang ang isang prangkisa, hindi naman daw ito nilabag ng ABS-CBN. Pero sa isyu ng kung paano nabawi ng pamilya Lopez ang ABS-CBN matapos ang EDSA People Power Revolution, ayon sa TWG, mukhang hindi nasunod ang itinakdang proseso. Nagtataka rin daw ito kung bakit walang isinumiteng records ng arbitration proceedings sa komite. Ang prangkisa raw ng ABS-CBN ay para sa free-to-air frequency, pero nag-operate ito ng pay-per-view channel na Kapamilya Box Office nang walang permiso mula sa National Telecommunications Commission. Pino na rin ang pagkakaroon ng ilang channel ng ABS-CBN na napapanood lamang ng mga mayroong TV Plus box. Kahalintulad daw nito ang cable TV operation at walang hiwalay na prangkisa ang ABS-CBN at ang ABS-CBN Convergence Incorporated para rito. Wala rin daw silang permiso mula sa NTC na gawin ito. Mapanlin lang din daw ang paggamit ng ABS-CBN sa prangkisa ng Amkara Broadcasting Network para patuloy na makapag-broadcast nang ipasara ito ng National Telecommunications Commission. Naniniwala ang TWG na nagkaroon ng eksklusibong gamit at kontrol ang ABS-CBN sa prangkisa ng Amkara nang walang pahintulot ng Kongreso. May sapat din daw na dahilan para paniwalaan na ang Amkara ay dummy lamang ng ABS-CBN. Isa ring pinuna ng TWG ang kabiguan ng ABS-CBN na gawing regular employee ang ilan sa kanilang mga manggagawa. May masasabi din daw sa labor practices ng TV network dahil sa mga kaso ng illegal dismissal at iba pang mga reklamo. Hindi raw dapat maisakripisyo ang kapakanan ng mga manggagawa para lang sa kita. Sa alegasyon ng tax avoidance ng ABS-CBN, nabanggit ang subsidiary nito na Big Dipper Digital Content and Design na nakinabang sa mababang tax rate dahil nakarehistro ito sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA. Pero ang puna ng TWG, hindi naman daw pasok sa mga layunin ng PEZA ang Big Dipper. dahil umano sa paglusot ng ABS-CBN sa mga butas sa sistema at tax laws na pagkaitan ang pamahalaan ng karampatang buwis na nagamit sana para sa taong bayan. Sabi ng TWG, legal man ang ginawa ng ABS-CBN, hindi lang legality ang dapat tingnan sa pagrepaso sa isang franchise holder dahil ang isang prangkisa ay isang pribilehiyo na ibinibigay dapat sa isang kumpanyang inuuna ang kapakanan ng mga Pilipino. Hindi naman nagbigay ng konklusyon ang TWG sa diumano'y biased reporting ng ABS-CBN at sa mga individual na reklamo ng mga miyembro ng Kamara. Hindi rin daw ito magbibigay ng hatol sa laman ng mga programa ng network at sa aligasyong nakikialam ito sa politika. Magiging kontra raw kasi ito sa prinsipyo ng press freedom, fair comment at self-regulation ng media. Pero hinikayat ang ABS-CBN na suriin ang sarili nito at mapagkumbabang unawain kung saan nanggagaling ang mga reklamo ng biased reporting, inappropriate program content at political meddling. Wala rin daw kinalaman dito ang press freedom. Ito raw ay simpleng pagtanggi sa pagbibigay ng isang pribilehiyo dahil nakitang hindi raw ito karapat-dapat na bigyan ng prangkisa. Pero base sa House Rules, maaari pa rin i-apela ng ABS-CBN ang desisyon ng komite. So yun guys, sa mga nanonood dyan, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating channel, i-like ang ating videos, comment kayo kung ano yung mga views ninyo tungkol dito sa hindi na nga pagbasura na nga ng franchise ng ABS-CBN. Yun guys, hanggang susunod, maraming salamat. God bless sa lahat.